Wait lang. Hi mga kagwaps, mga kalinga, papagpalang umaga sa ating mga susulit sa Dr. Kalinga. Shoutout kay Kuya Bal at sa Kalinga Brad. Maraming salamat po sa mga baguang subscribers, sa mga dating subscribers. Maraming salamat sa suporta at tiwala. So, ngayon kasama po natin si Kalinga Pros po. Andito po kami sa lugar po ng Hagat Hakin po at iba-vlog po ng ating kasamahan po yung na-vlog po dito na na-depress po. Yun. So ayun mga sulit kagaps Kalingap, pa-support din po ng channel ni Kalingap Rose. So siya po yung scouter ko for today at meron po tayong pupuntahan. At samahan niyo po kami mga sulit kagaps Kalingap kung ano po yung ating kayang iimbog na tulong sa oras at sa araw na ito. At hindi ko rin po alam kung ni Ate, basta ang sabi sa akin ni Kalinga Pros is may something daw po sa pag-iisip po ba? Tama ba? So tara, let's go! So ayun mga sunod-sunod Kalinga, matatawin na po tayo kasi nandito po tayo sa gitna ng kalsada. Kami dito pag natawid, ang daan. Tingman ka ba ngayon, te? So shout out! Pa-support po ng channel, Kalinga Pros po, mga solid nating Kalinga po dyan. At pag dito po tayo sa Gumaka po, pagpa-destino kay Kuya Bal, ito po yung ating kasama. Maraming dito. Good morning, Nanay! Good morning po! Asan kayo? Naku, tawagin mo. May bisita. Ayan, siya po si Nanay. Ano mo yung pangayon? Ano niya? Nanay niya. Ayan. Ayan. Sa iyan. Ay, magandang umaga po, Nay. Ako po si Words Vlog, Kalinga Partners po ni Kuya Bal Santos Matubang po. Kamusta po, Nay? Ayos naman po. Kaya lang. Hirap ang buhay. Ilang taon na po kayo? 63 na po ako ngayong May 10. Ngayon po, Nay, nilapit po sa akin ni Kalinga Pros. May problema daw po yung anak ninyo. Oo nga po. Ano po ang problema? Pwede niyo pong kwento sa amin? Ay, ano po siya, yung may pagdating po siya na i-stress siya, yung pag nagagalit po, natatakot ako pag nagagalit. Naglalaya, pag po lumalaya siya, kinabukasan na ang dating. Hindi ko naman po alam kung saan tutulong? Oo, hindi ko naman po masundan at yung paa ko nga po ay pilay. Pang ilang anak niyo po yung Ano po yan, yung pang tatlo po yan. Ilan po kayo dito sa bahay? Magkakasama? Kami lang po dalawa. Dalawa? Bakit po? Nasa Kalamba po yung isa. Ay, hiwa-hiwalay na po ang Opo. mga anak niyo. May mga pamilya na po. Asawa niyo? Patay na po Ay, patay na. So, kayong dalawa lang dito? Opo. Maliban po dun sa may depression po ang anak niyo, ano pa pong nangyari sa buhay niya? Ay, siya po ay nung una po siya po ay na-rape. Na-rape? Opo. Na-rape po siya nung kinakasama ko. Ay, bali. Si father po niya? Oo. Pero wala na rin po yun. Nakakulong na rin po yun. At, Pinakulong niyo? oo. Tapos Pero po, namatay po siya sa kulungan. namatay. Ngayon po, Ngayon naman po, nagkaasawa po siya. Ito po si Gisa nagkaasawa. Ngayon naman po, kinuha naman po nung asawa yung nagkahiwalay din po sila. Kinuha anak? yung anak po niya, kinuha. di lalong nadagdagan yung depression niya. Tapos po, Tapos po dito po naman sa Agakakin, ganyan niya, pag-alagala, hindi ko po alam. Kaya nagtitripan naman po pala siya dyan ng mga tambay. ano ginawa sa kanya? Ay, anak po yun ng kagawad. Tiwala pa nga po ako at sabi ko, mga anak naman yun, dito, mga kilala naman kami. Ay, Ginawa pala, po siya ng masama? ginawa naman po ng masama. Ganyan, nimulis siya din po siya sa katawan niya. Ay, marami pong nangyari sa kanya. Kaya,
Siya, tara po. Tingnan po natin yung anak niyo po. Nasaan po siya? Ay, nandyan lang po sa inyo. Tatawagin ko na lang po. Nasaan po siya? Andito po sa ulog. Maglalaba. Sama po kami. Sige po. So, yung mga sulit ka. So, dito na po tayo daan papaganyan. Kasi pag Ganun dito po pala, may... napaka masalimuot po pala ang kwento ng buhay ng anak ni nanay na si Jess. Dini na po tayo duman. Mahirap po dumanda. Ano ako, tuboy po ako tidong po. Dito po tayo sa ano. Anak ko, nasa na kaya? Aga-aga nga po, alam niyo ba? Gusto niya maglaba, may daladala siyang kanin, may tubig, may kape pa. Pinababayaan ko na kaysa sa... Ay, nako. Naalala pa niya sa buhay niya. Alam niyo ho ba yung lalaki dito naman ang ginawa sa kanya? Sinusubo ho sa bibig niya yung ano. Jessa! May bisita tayo. Interviewin ka daw. May tubig pa po dyan sa ilog. Oo nga ho. Kung wala, ay apaka... Yes, kaibigan. Kamusta na? Kasi po na-kwento ko na pagka ano po ay magbabakasyon. Kaya niyo pa pong bumaba? Magbabakasyon siya. Yun nga pong sabi ko eh. Ano? Jessa. Ito pala si Jessa, mga Jessa. kaibigan po. Mm. Kamusta ka na? Okay na. Ang galing ng labahan mo ah. Pwede bang maligo dito? Opo, maligo naman po. Ha? So ayun mga sulit kagaps kalingap, andito si Jessa ngayon at magandang babae pala ito. Kamusta ka na, Jessa? Nako. Okay naman po. Ilang taon ka na? 28 po. 27. 27 Pa, ba? 28 po. Mag-28. Kailan? July po. July. May ano ka? May anak ka na? Opo, dalawa. Ay, dalawa. Nasaan anak mo? Nandun po sa asawa ko. Nandun sa asawa mo. Magkahiwalay kayo na asawa mo? Opo, Kailan lang? matagal na po. Mga taon na. Sino Mga, isa? Ilang taon? mga 4 na taon po. 4 na taon na. May mga kaibigan ka? Meron po. Mga mababait naman mga kaibigan mo. Opo. Tapos, Jessa, may tatanong ako. Ano po? Anong paborito mong pagkain? Mukhang seryoso si Jessa. Seryoso ito, mawag ko. Pagkain. Kaibigan ako, huwag ka matakot sa Bait yan. akin. Siya si, Oo. Ma'am Rich. Gusto mo ng- Bait siya. Gusto mo ng tulong? Gusto mo ng tulong? Opo. Gusto mo tulong? Baka kaya ko. Pag hindi ko kaya, tatakbo ako. Joke lang ha. Pinapatawa lang kita kasi alam ko may pinagdadaanan ka sa buhay. Nandito ako na handang tumulong Apo. sa iyo sa abot ng aking makakaya. May nararamdaman ka ba na kakaiba sa iyong sarili? Opo. Ano yun? Pwede mong i-share sa akin? Pwede mo ako mapagkatiwalaan? Ano po? Minsan po nahihilo, nahihimatay. Yan po. Nahihilo, nahihimatay. Tapos ano pa? Tapos po na yung nasakit po yung ulo ko. Tapos, Sinutulog ko na lang po. nakakatulog ka naman. Opo. May mga times ba na parang may bumubulong sa tenga mo? May mga parang boses ka na naririnig? Opo. Ano naman yung pakiramdam mo pagka ganyan? Yung parang sinasabihan siya ng Di po maintindihan, nahihirapan po magsalita. Ikaw? Opo.
Pero nakakaalala ka pa or nakakilala ka pa ng tao pag ganun ang mangyari sa'yo, ganun. Pwede, Opo. pwede bang tumabi si nanay sa'yo at nang magkwento? Mader, pwede po kayong tumabi, Mader? Sige. Kaya, sinta. Mader, may times po ba na may abot si Jessa? Papaano? Mainitin mo ang ulo, ganun. O sabi sa akin, sabihin niya sa akin. Yung po gano'n, naiinitan ng ulo po. Yung, pag, pag bagay na ako'y bigla pong nataas ang pressure po na parang, yung gusto ko po na gano'n na mayroon kaming maliwanag sa amin. Ano po, sa ilaw po. Wala kami ilaw kasi po. Oh. Kandila, ilaw namin. Naku, lagi po ako na inaaway. Kung pwede yan, Jessa, mag-ano tayo, yung Solar. solar. Okay, Apo. okay, yun. Solar. Pagbalik ko, bigyan kita solar, ha? Opo. Pagbalik ko. Tapos, Jessa, pwede mo bang ikwento sa akin yung masalimuot mong buhay na nangyari sa'yo? At alam mo ba na sa sarili mo nagkaroon ka ng depression? Opo. Kasi yun po ang sabi sa akin ng nanay mo. Ayun po kasi yung namin pinag-aawayan, iingayin namin. Away Ilaw kayo po. ng mama mo? Ilaw po, sa ilaw. Tsaka po malamok sa bahay. Malamok sa bahay. Opo. Kung sa malamok sa bahay, ang tanging maitutulong ko sa'yo, bilang kita katol. Gusto mo ba ng katol? Apo. Ha? Kulambo? Pwede. Apo. Gusto mo kulambo? Apo. Yan. Tsaka po electric fan. Ay, Wala wala, ka naman kuryente. wala tayong kuryente sa mo isasaksa. Eh di, sa ilong po. Sa ilong. Buhay mo. Talaga ito ay. Sa ilong mo isaksak. Kwento mo buhay mo. Ikwento mo ang buhay mo, Jessa. Ha? Mga masalimuot na nangyari sa'yo. Kasi nagkwento si mother sa akin na na-rape daw po kayo. Opo. Kanino? Sinong nag-rape sa inyo? Yung, kasi po may pagnanasa po yung aking tiyuhin. Ay gusto po niya akong galawin. Nanay ko po ay nauwi sa bayan. Tapos, Giniginaw po ako. Gusto ko pong matulog sa bahay. oh, Sinusundan po ako at tinatabihan po ako pag ako'y natutulog. tapos, Kasi antok na antok po ako. Gawa ng, ang dami ko pong ginagawa sa bahay na yung mga, yung mga ini-sport po na, pilot po. ano yun? Yung ano buli po, na ginagawang basket po. Ayun ay bunot na. Yun ang trabaho mo. Opo. Tapos, sinasahuran ka? Opo. Ngayon po, anong nangyari? Lagi po ako sinusundan. Pero, totoo po yung sinabi ni Mother na naghahasa ka? Opo. Tsaka po meron pong natukso sa akin. Nasaan na yung naghahasa sa iyo? Nakakulong po. Wala na po. Patay na po. Patay na. Talaga Nagkasakit daw po. pinakulong nyo. Tapos, ngayon, sino-sino pa yung mga nag-ano sa'yo, sumalbahe sa'yo? Yung Maliban po, doon sa yung tiyuhin mo. pong kapitbahay namin kasi. Kapit-bahay, Jesus. Kanino kapit-bahay? Wala. Nawala na sa kwento. Ay kita po namin. Nanyawang isip daw niyan. Tapos, kinuha ang extension. Opo. Tapos, Iniwan ano po nangyari? sa amin, iniwan ko po yung bahay sa kanila Oo, bukas. ang bahay. Opo. Tapos, kinuha yung extension. Opo. Mm. Sabi po ng asawa ko, kayo nang bahala sa bahay. Mm. Bukas po yung bahay. Mm-mm.
Pag alis namin, talikod namin, wala na po. Kasi ang kwento sa akin ng nanay mo, may mga kaibigan ka daw na, kaibigan mo ba yun? Bakit ginawan ka ng masama? Minulis ka din? Opo. Kilala mo naman kung sino-sino sila. Tanda mo sila kung sino sila, pangalan. Yung pong, Tapos, ano pang kwento? tapos, yun na po. Mga kaibigan mo. Opo, mga kaibigan ko pong Ilan kababata ko po. Ilan naman sila? It was five po. Ay, Sum- grabe, dami. Hindi ko alam eh. Hindi niyo po alam. Baka Hindi kaya pinainom siya? baka ho siya ay ginagawa ng naman, hindi ko na, kasi layas naman siya eh. Kasi po, meron po umaaligid sa kanya yung pong sa... Layas ka daw. Pag umaalis ka daw ng bahay, hindi ka daw umuwi. Na, Ilang araw siya, Mother, hindi umuwi? Ano, umuwi siya, ay umalis siya rin. Nito lang, ano, kasi po, para po may mahabol sa akin eh. May sumusunod po eh. Ay, ganun. Opo. Yun ang pakiramdam mo? Opo. Yung pong may bumubuntot na hindi po makikita kasi yun. Para po siyang tubig. Parang tubig ang bumubuntot sa iyo? Opo. Ay. Kumbaga po sa mahirap pong banggitin, maligno po siya. Maligno. Opo. Ay, namaligno ka. Ngayon, ano naman pakiramdam mo pag namaligno ka, sinusundan ka na maligno? Ano po, ginugulo po ang buhay ko. Ganun po. Ginugulo ang buhay mo. Okay. Kilala mo pa si mama mo? Opo. Anong pangalan ng mama mo? Flores po. Mansera. Abes. Totoo po. Pangalan ng kapatid mo? Kapatid ko po, Jennifer po. Jennifer Giliaca po. Ilang taon na ang kapatid mo? Nasa 30 po. 30 yan. 30 yan. Mother? Okay. Papa mo? Father ko po patay na. Pangalan ng papa mo? Robin Giliaca po. Robin. Opo. Ilang taon na papa mo? Nasa ano na po yun, nasa 70, 60, ano po. 60. Si mama mo ilang taon na? Nasa ganun din po, 60 yan din. 60 yan. Apo. Mga anak mo ilang taon na? Anak ko Yung po, panganay ilang taon na? sir, to 8 po. 8 po. 8. Ha? mga 7 lang yun. Mag-8 po siya. Mag-8. Pangalan ng panganay mong anak? Sir, 4 po. Ano? Pangalan? I wanted this name. Ano? Pangalan, Panganay mong anak. Pangalan niya? Princess po. Yung Princess. bunso yun, Jessa. Angela. Si Bunso. Bunso yun, Princess Angela. Okay. Sige. Yung pong panganay ay Janela po. Yun, Puros babae. Apo, 2 lang po. Malayo ba sila sa iyo ngayon? Malayo po. Saan? Sa Sampaga, San Antonio po, Quezon. Sampagat yun. Sa Antonio. Sa San Quezon. Antonio, Quezon pa. Ilang oras ang biyahe? Mga isang oras po yata yun o 2. Jessa, 2 oras ang biyahe pa mula. Siya, sige. Jessa, gusto mo bang uminom ng vitamins? Vitamins po. Pampaganda, pampatulog, Opo. Ang ininom ko. pampakalma sa isip. Opo. Gusto Meron. mong gumanda? Opo. Ipakita ko sa kaibigan ko itong video kasi tumutulong yun para mas lalong gaganda yung tutulungan namin, nakakatulog, nakakain ng maayos.
Opo. Gusto mong gumanda? Opo. Babalik ako dito, ha? Dahil... Opo. Sa sunod na araw. Opo. Alam niyo ho ba ginalaw Huwag kang lalayas, ginalaw ha? yung bahay Apo. namin. Alam ko kung anong naisipan. At ang yan ho, bagay maputol yung pinakahabang papaganyan. Ay, di tawag-tawag ko. Mama, dalian mo! Sabi, bakit? Ay, naputol na po yung kahoy. Ay, dali-dali po ako naghanap ng kahoy na mahaba. Okay ka lang, Jessa? Okay ka lang? Opo. Ang galing mo maglaba, ha? Sabi ko sa'yo, huwag kang gagala eh. May dadating eh. Galing mo maglaba. Pwede ako magpalaba? Isang truck? Serious si Jessa. Pinapatawa lang kita. Naman po yan. Kasi Kaya gusto lang ko Pag always smile ikaw kasi mas lalong maganda si Jessa Apo. pag nakangiti. Oo, maputi si Jason. At saka maputi si Jessa. Allergic po kasi ako sa lamok. Allergy sa lamok. Opo. Sa Ang gabok. ko lang Sa may gabok. papayo sa iyo. Diyan ka lang kay mama mo. Sunod ka kay mama mo kasi si mama mo siya yung always nagmamahal at sumusuporta sa iyo. Kaya mahalin mo din si mama mo. Sundin mo si mama mo, ha? Pag sinabi ni mama mo, huwag kang maglayas. Kasi po, pasuway din po eh. Ay, din daw ako. Hindi. Paano kasi? Paano naging pasaway ang mama mo? Oo. Nagalit po ako pag ako'y kaya sinisigawan din po ako. Sinisigawan ka ng mama mo? Opo. Kasi mahal ka ng mama mo. Kaya kanya pinapagalitan. Kasi minsan po pinapabayaan din po ako. Pinapabayaan ka? Diyos ko. Simula po nung bata po paano mo masabing pinapabayaan ka ng mama mo? Yung bata po kasi iniiwan po ako na yung ba nawawala po ako sa sarili. Ay, nawawala ka sa sarili. Opo. Napapabayaan ka ni mama mo. Opo. Kaya, sinisisi mo ba si mama mo na kaya ka nagkaganyan ng dahil sa kanya? Yun ba ang ibig mong sabihin? Kaharap si mama, oh. Opo. Nung bata po ako, ako po hindi niya po binibigyan ng dahilan sa pag gusto kong gawin ko po sa yung ba po may libangan po, ganun. Ano gusto mong libangan nung bata ka pa na hindi na ibigay ng mama mo? Yung cellphone po, Tapos, gusto ko pong mag-TikTok. ay gusto mong mag-TikTok? Kasi Bakit? Magaling ka mag-TikTok? Opo. Ay, ito si Ate Bing. Ate Bing, halika. wala mag-TikTok. Dali na, Ate Bing. Hindi ako marunong mag-TikTok. Gusto mo, may kakilala akong TikTokers, editor ko, dalhin ko dito. Ma-TikTok kayong dalawa. Mag-TikTok pala eh. Ay, wala ako kami pamilya. Gusto mo? Ma-TikTok kayong dalawa para mapanood mo yung sarili mo sa sa cellphone, sa TikTok. Gusto ko pong mag-selfie, ganun po. Mahilig siya sa ganyan. Mag-selfie. Ngayon, magpaigi ka muna sa sarili mo. Yung ibibigay ko sa'yo na pampaganda, malaking tulong yun para sa iyo. Opo. Kailangan mainom ka. At saka, kumain ka ng tamang oras. Yan ang pang... Nakain po ako na tama sa oras. Matulog ka ng tamang oras. Hindi ka gagala. Kaya mo yun? Hindi ka gala? Hindi po ako nagala dito lang po ako na balik po ako sa bahay. Hindi po ako nalayas ng gabi na may ginagawa po ako. Pagpipilot po. Ayun. Busy pala si Jessa. Busy naman pala siya nanay. Tapos nagluluto po ako sa bahay. Pag wala po si Paborito mo Mudra. corned beef? Meron. May dala kami Apo. corned beef. Oo, bibigyan ka namin. Opo. Ayan sa masasarap to. Masasarap po gusto niya. Ay, ginaaway ako pag gulay lang. Gulay na naman.
Siya, bigyan kita ng grocery. Apo. Kanino kuya bot? Kinanay na lang, naglalaba ka ay. Apo. Ayun pala si nanay, nay. Sama ka sa amin, nay. Bigyan kita ng nay, groceries, nay. Saan dito na mamalingki, nay? Dito. Sa bayan po. Bayang pa po. Ay, malayo. Siya, pagdala ko na lang, pagbalik ko na lang. Ha? Bilan kita ng masarap na ha? Apo. Lulutuin mo. Tapos patitikimin mo ko pag niluto mo na, ha? Apo. Sige. Siya, matuloy na kami, no? Apo. Sige po. Salamat, Jessa. Antayin mo na lang ako, Jessa, sa pagbalik ko, ha? Apo. Sige. Ano, Mader? Susunod kaya ito, Mader? Painumin natin ng pampaganda? Oo, susunod. Pag hindi siya sumunod, tayo siya. Susunod niya. Magpaganda yun. Ang kagat ng lamok. Dami siya. Dami siyang kagat ng lamok. Hindi pa naman. Kulambo na lang. Anuhan na lang natin to ng kulambo, Hindi no? naman dyan. Siya, Meron sige, dyan sa anong sige. Ako nga pinibigyan natin. Tuloy na kami, Alis na Jessa. kami ha. Apo. Babalik siya, Yan. kaibigan yan. Tawagin mo na lang si Hindi Tita pa si Jessa maglaba, oh. Masipag si Jessa, mga kalingap. Ayun. So, nandito po kami ngayon sa area na ito. Napakagandang lugar po dito sa, Agak-hakin. Hagak-hakin. Gumakakito. Gumaka, Quezon. So, muli, yung ating scouter ngayon si Kalingap Rose. Pasupport po, mga solid kagaps Kalingap sa mga hindi pa nakasuporta sa munting bahay ni Kalingap Rose. Ayan, sugod na po kayo. Suportahan po natin, Kalingap Partners po. Ayan. Muli, shoutout po kay Kuya Bal at na Kalingap Rose. Sa lahat po ng mga viewers na always nandyan na nag-aabang sa ating upload, sa mga Bisaya, sa mga datihan, no? At sa mga bagong subscribers sa ating munting channel. Especially guys, doon po sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po. At muli, meron na naman po tayong isang kababayan na nangangailangan ng lingap sa oras at araw na ito na si Jessa. Jessa, kaway-kaway ka. Ano masasabi mo, Jessa? Ano sabi ko lang, po sa lahat ng tulong na bibigay niyo po sa amin kung po ito ay lovering na Ha? talagang tunay po. Wow, nakaka-touch naman ang iyong message. Artista na po ako. Ano daw? Ulit. Artista na po ako. Wow, sana all. Matiktok tayo pagbalik ha. Opo, Ayun. magti-tiktok po tayo. Salamat po sa suporta. Salamat po sa support. Feelings to I. May kanta ka? Opo. Pwede mo ako andugan ng kanta. Dali, andugan mo kami. Dali. Kantahan mo siya. Kantahan mo isa. Ay, naiiyak po eh. Wag na kasi nga. Wag ka na mahiya kasi nga artista ka na. Magti-tiktok baga tayo pagbalik ko. Yung paborito mong kanta. Yung pong wag na wag po sasabihin. Ay, gusto ko yun. Sige. Sabay tayo. Sabihin mo. Gusto lang kita maging masaya, Jessa, ha? Sige, kanta. Intro, pasok. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig ko. Handang ipagkita mo sa akin. Wow, ang galing. Yee! Palakpakan. Ano pa? Sampol ng TikTok. Uy, oo nga. Anong TikTok? Ting-ting-tang? Ha? Ini. Kayo ka. Ito sa ating mga TikTok kayo. Wow, was falling this shower time of the time. Wanna please, I kinda wanna be. Wow. Siya, Jessa, yung request mo na solar, pagbalik ko, ha? Opo. Dadalhin ko na yung solar, ha? I came so. Yan. Sige, Wow. tapos ngayon, Jessa, bibigyan ko si mama mo ng groceries para po may maulam ka na masarap. Ha? Apo. Siya, sige, bye-bye, Thank you Jessa. po. Ay, Jessa, thank you din sa iyo. Kami ng maraming lamok. Sa tibig, ano? Dadali ba tibig? Kami ng maraming lamok.
Ayan si Josa, oh. Masipag na naglalaba dito sa... Ano tawag nito, Josa? Yung inano mo, sapa, ilog? Ilog po. Ah, ilog. Small ilog. Small ilog. Kasi gaganyan lang po siya mga sulit kagwaps. Oh. Pagka bumaha, malaki po. Ha? Nalakdaw na ako. Ah, malaki. O siya. Okay lang yan, hindi ka malulunod dyan kahit, Oo. kahit sumilisip ka. Bye, Jessa. Babalik ako, Jessa. Magdala ako ng pampaganda, ha? Okay. Sa timba. Ano baon siya? Ba't ilang oras siya dyan maglalaba, Mader? Hanggat gusto niya. Yan, hanggang gusto niya. Libangan. Unlimited pa. Unlimited laba siya. Ulit-ulit. Maliligo pa yan. Ay, ganun. Ha? Magpipera daw siya nagpipiknik. Paano magpipiknik? Ikaw lang mag-isa. Ha? Anong baon mo? Kanin po. Na kanin po. Sinangag. Tapos ulam? Wow, Asya. Sige, sige. Matuloy na kami. Nakakatuwa mga sulit kagaps kalingap. Muli, meron na po tayong nilingap, no? Unang paglingap ni Reds Vlog dito sa Gumaka. Oh. Maraming salamat po sa lahat po. At sa muli po, balikan po natin si Jessa at handugan po natin ng vitamins. So tingin ko, kayang-kaya. Kayang-kaya yan. Ayos pa naman ang Kasi, oo, kaysa doon sa isa na tinutulungan natin na nakuha po sa oral medication po. Alam niyo na po kung sino po yung tinutukoy ko. Masasabi ko lang, pag tinutukan dito si Jessa sa oral medication, going straight po yung kanyang pag-iisip po. Babalik po kung ano po yung normal na pag-iisip ni Jessa. So, God bless po sa lahat. Thank you so much. See you my next vlog. Ayan, shout Kalinga Pros ulit. Sa mga hindi pa po nakasuporta ng kanyang munting channel, so siya yung muli siya po yung scouter natin sa oras na ito. Mader, nasaan nga pala yung ayuda? Nasasakyan ata. Mader, dapat pala tumawid tayo sa kabila. Dito kami sa kalsada, oh. Siya, tara po. Kuhanin niyo na po yung ayuda niyo. At nasa sasakyan po ay. So, andito po yung bahay nila, nila Jessa, mga kalingap. Mga kagwaps. Ito yung sinasabi ni, ni Jessa na... Yan yung pinapalit namin ng bigas kay Mayor. Ay, ito. Pinapapalitan nyo ng bigas kay Mayor. So, ayan. Yung bahay nila, bubong nila yung Ang galing, bunot po yan, Yan bahay So, ito po mga kalingap. Ang bahay nila Jessa. Ito po yung binibenta niyo. Tapos nang Ayan. po ako ng kalakal. Ayan. Ayun mo. Yun sa mga gusto pong tumulong po sa kina nanay nila Jessa po, PM lang po sa aking Words Pub page or sa aking FB page. Ayan. Jade Amor. At doon po sa gusto pong mag-share ng blessing, mga sulit kagaps kalingap, ipin ko na lang po yung GCash number sa video pag na-upload na po ito. Maraming salamat po sa tiwala, sa mga butihing mabusilak na puso dyan na more blessings po na sobra-sobra po. At gusto po ninyong tumulong, mag-share po kay Jessa. Ayan, PM lang po. Maraming salamat. Bye-bye guys. Muli shoutout po sa mga hindi pa po nakasuporta dyan kay Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalinga Prab. Huwag po natin kalimutang suportahan para po marami pong matulungan si Kuya Bal sa kanyang programa po, Lingap sa Mahihirap. Maraming salamat po. See you my next vlog. God bless everyone. Bye-bye guys. Muli shoutout po kay Ma'am Dina Bueno, Ma'am Sisaline Kaliwanagan, Sir Eliseo Kubakob, kay Ma'am Nads from Abroad, Ma'am Japinay,
kay Amitaw Vlogs, Bridget O6, Bridget Magay, Ma'am Helen Sereno, shout out. At kay Luz Biminda de Vera, Ludivina Cuevas, Romilda Cabardo, Miles Away, Nature Lover, Eljoy. Shout out po sa lahat po na nandyan po na sumusuporta sa aking premiere. Ayan, shout out kay LG Marine. Shout out din po kay ating Avili Channel. Shout out po kay Maymay Vlogs. Kay Bam 2.0, shout out kay Ana Kuruda Mix Vlog, shout out po. Kay Kuya Nelson, yung aking pilot. Always, araw-araw po. Shout out, pasusunod naman po. Ayan, pa-support din po ng kanyang channel. Ay, grabe, ang ganda ng lugar, guys. Oh, di talaga ako matapos kabibidyo nito ay. Nagbaybay na ako ay. Pero eto, nagbibidyo pa rin. Nagbabaybay na, nagbibidyo pa rin. Oh. Ayan, enjoy the view. Ayan. Enjoy the view, enjoy the view. Ang ganda. May mga halaan siguro dyan. Nate, may halaan dyan, te? Ay, magaling ako manguha ng halaan, mangutkot sa buhangin.